some male soap para crocodiles. The mailing age is 60. Oink, oink. Oink, oink. Oink, oink. Di ba lumalaki siyempre? Yeah, so hello ma'am. So before you go inside first, let me introduce you the pride of Palawan. So those are the Palawan Pisang Pika, locally known as Tantika. So endemic all over the world, you found only here in the middle of Palawan. So yung nakita nyo po malaki, those are the important orange pika. So pisang, it means small genus. Sila po ang full size, hindi na po yung lalaki. So yung blue, siya po yung male, siya po yung pika, at yung malaking brown, siya po yung female or female. At kung dalawang magkatabi nito, ito na po yung mga baby na po nila. And so now, because of the destruction of the natural forest and hunting, endangered na po yan. And dahil endemic and endangered na po, so this is the official seal or logo po ng Puerto, Princesa City. Yan. So every September, we have a Tandigan Festival po na ginaganap sa Puerto, Princesa City. Hindi lumalaki ng ganito yung alaga ko eh. Joke lang. Hindi hanggang ganito lang kaliit yun oh. May mga malilito doon. Talaga. Sa lalaki. Kasi sila po yung nagdadala ng kids. May sexual organ din po sila, kaya nagkakaroon po sila ng egg without the help of women. Ay, iba rin po. Ba't ka na tunod? Huwag ka sa akin parang blue siya pagka. Ay, iba po yun. Pag may urinate po siya, skin. Pag nailawan? Ako na yung urinate. Kaya nga sabi ko blue siya eh. Ganda. I'll come behind you. No, you.
Kayo dalawa ni Mama. Opa, ayan na yung gayong mo. Hindi pa natin naubangan yung aeroplano. Pipicture ako sa ilalim ka eh. Baywalk to?